Hi guys! Welcome back sa Luto at Negosyo. Ngayong araw na to ay ipapakita ko sa inyo ang isa sa mga paborito nating hinahain kapag okasyon. Ito ang chicken macaroni salad. Tara, samahan nyo akong umpisahan na nating gawin. So una, magpapakulo tayo ng ating chicken breast. Maglagay kayo ng konting asin. And then, takpan natin siya hanggang sa kumulo at maluto. Kapag luto na, iset aside natin at palamigin at mamaya ay hihimayin natin siya. So, susunod na natin ang ating macaroni. Dito, maglagay ulit kayo ng konting asin at ng konting oil. Itong recipe na to ay sobrang dali at kayang-kaya nyo talagang gawin sa bahay. So ito, maglagay lang kayo ng macaroni and then pakuluan nyo lang siya for 8 minutes. So ito, kumukulo na siya. So, i-drain lang natin siya at i-set aside. Ayan. And then, maglagay kayo ng konting tubig para matigil na yung pagkakaluto niya. Set aside. And then, ilagay naman natin yung ating macaroni sa isang lalagyan. And dito na mag-uumpisa yung paglagay natin ng mga ingredients para sa ating chicken macaroni. So, napaka-simple lang nito guys. And ipapakita ko sa inyo kung paano ako gumagawa ng napaka-krema na chicken macaroni salad. So, as you can see, nakita nyo naman na hinimay ko na yung ating chicken breast. Ihalo nyo lang siya sa macaroni at lagyan natin siya ng ating mayonnaise. So, yung eksaktong measurement, ilalagay na lang natin sa description box para magaya nyo siya. So, haluin nyo lang siyang mabuti para pantay yung lasa. And then, maglagay kayo ng Nestle Cream or all-purpose cream. Yan. Haluin nyo lang siyang mabuti. I-combine nyo yung nilagay natin kaninang mayonnaise. So, haluin nyo lang siyang mabuti. By the way guys, kung bago pa lang kayo sa aming channel, huwag nyo kalimutang like, share, and subscribe para updated kayo sa lahat ng aming recipes. So, ayan, nahalo ko na siyang mabuti. Then, naglagay ako ng sugar. And then, ang ating chopped onion. So, make sure na chop siya mabuti. And then, ang ating red bell pepper. And then, naglagay ako ng ating crushed na pineapple. Raisins. Ito yung raisins. Napakasarap talaga nitong raisins. Paborito ko to nung bata pa ako. And then, syempre, hindi mawawala ang ating pepper. So, sa pepper, depende naman yun sa inyo kung gaano karami ang gusto nyong ilagay. Ako talaga mahilig ako sa pepper, kaya marami akong nilalagay na pepper. So, haluin nyo lang siyang mabuti. And then, tikman nyo kung okay na sa inyo yung panlasa. And then, maglagay tayo ng cheese. So, mix all together. Ganyan lang siya. So, halu-haluin nyo lang yan. Diba napakasimple? Siyempre, and of course, ilalagay natin siya sa ating fridge para malamig.
So, ito na yung finished product ng ating chicken macaroni na pwedeng-pwede nyong gayahin tuwing may okasyon at masarap ihanda ito para sa ating pamilya. So, ito na ang ating chicken macaroni salad. Enjoy!